Gag. Eh, 550 ra yung kwarta. gago to mga pasahero to. Ano kayo? Ba ito laki, dili. Laki daw ka mo kay glitchon. Lami ito bigyan guys na. Dara guys, ang team mode ba katong isa guys. Ito si Kyle. Karon wala na food. Wala kay siguro natoy din. Ito yung pasayro ganina. Nag-withdraw ko yung pasayro dra ganina sa ano pag-ibig. Service. Ano tingalay ko ano sa palit ko sa liwi. Alam na. Mana mo mga Guys, mo ni guys si ay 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 saron. yan. Tadi klaro kung daw sa Taliksik. Taliksik. Dili ba to? Others ni mga wadwad boys. Una-una tagod sa to ang ikuan ba kanang drama na to ba. Pasahero. Pasahero ba? Bay, dala ko unahan bay 5. Ana galing kami sakitan niyo ba? Ako yung video, pilihan na yun. Ana ba? Yung story ng driver. Tindog ay tindog. Yung story ng driver ba? Sakay ba? Katak lang kita ninyo kat. Oo, nagkatag yun. Black boys. Ana ba? Ano? Wadwad boys. Nging ba nging. Sayawan mo nging. Wala.